Yan, ilagay mo sa multiply yan, ha? Oh, padasya! Akala ko! Alam ko si Bongo, dapat hindi ko alam kinukulang pala. Oh, hudas. Okay, dyan din tayo. Mamaliin lang muna. Hindi na. Kumain ko muna. Oh, dito, dito. Mukha kayo ng head. Natural lang yung Nangyayib na to? Oh! Yung cake! Hanggang matigas na malamay! Ay, kain na ng cake. Kain na kayo ng cake. Wala na yung lasa yun. Ba, Tatay Winnie, oh. Oy, tatay. Kain na kayo ng cake. Dami na Tatay Winnie. Tara, yan, oh. Ilan to, kaya mo. Bakit benta ng baboy, eh? Ano mo yung celebrant? Oo, bakit benta ng baboy, eh? Ano mo muna yung celebrant mag-cut? May request. Magsubuan.